kasi may mga electrician guys na first time lang maging electrician, mayabang na. RMA lang yung electrician dito, mayabang. Mayabang, kulang sa experience, parating nakikipagtalo sa mas experience pa sa kanya. Kaya huwag na tayo magkipagtalo. Ito yan siya, yan. Ito yung floodlight. Floodlight natin yan. Ito yung floodlight. Check muna natin itong ito. Yung terminal box nya. Buksan muna natin. Dikit. Pero mahirap nito ngayon. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, click the like button, click the share button, and hit the notification bell.